Nakatang sa inyo mga balikat ang tungkulin upang siguruhin tapat at tumpak ang mga balitang inilalabas natin para sa ating mga kababayan. Nasa harap natin ang napakalaking hamon upang taguyod natin ang age of information, hindi po age of disinformation. Inaasahan ko ang pagtutulungan at pagkakaisa ng lahat patungkol sa bagay nito. Bilang pangwakas, hayaan po ninyo muli ako magpasalamat sa inyong lahat sa inyong panyaya, sa inyong lingkod bilang bahagi ng pagdiriwang na ito. Makakaasa na kayo na ating gagampanan ang ating tungkulin bilang senador na halal ng bayan. At tulad ninyo ay isang ipagpapatuloy ang pagpapadama kahit na po dito sa bulwagan ng Senado ang kalayaan ng pamamahayag at karapatang malaman ng sambayan ng Pilipino ang kaganapan sa mataas na kapulungan ng Kongreso. Muli, akin ang karangalan. Mabuhay tayong lahat. Maraming salamat po. Maraming salamat po, Senator Celso. Maraming salamat, Christina. Hindi ka na dito. Yung kopya siguro noong speech ni Senator Padilla, baka pwedeng mahingi later on. Or i-post natin para nailabas ng... Okay. Ayun. Such an Yun yung such an inspiring sweet, message. short and sweet. Diba? At diretso. Oo. So ano na? Anong nangyari? Hayaan mo na yan sila dyan. So, ang susunod po natin ay, Oo, ito yun nga kaya pala. pinapalitan natin yan. Kasi may mensahe po para sa atin si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos. Ano ba? Ha? Ayan. Ayan. Sabi ko sa inyo, kabili yung problema. Ayan, yung public. Walang may message. So ako na lang po ang behalf ko. Ay, ikaw? Bilang may malaki ng mensahe beat ka? naman ako. IPC, baka naman. Ayun. IPC, baka naman. Si Pangulong Lydia At Puente. dahil, Siya na lang- alam ko na kung bakit wala si Secretary Trixie, may cabinet meeting kasi ngayon. Ayun. Anyway, tawagin natin si Pangulong Lydia Bueno para sa kanyang mensahe. Sahe. Kasi ko muna yung aking go. So magandang umaga po sa lahat ng narito ngayon. Magandang umaga at isang pasasalamat po ang aking ipinararating sa lahat ng narito dahil tayo ay nagsama-sama ngayong araw na to para ipagdiwang yung unang araw ng pambansang araw ng kalayaan sa pamamahayan. Dahil ito po, ang selebrasyon na to ay naaayon po sa mandato ng Republic Act 11699 na ito po ay nilagdaan ni Pangulong Rodrigo Duterte noong Abril 13. Taong ito po. Kaya sinasabi po natin na unang pagdiriwang. Actually po kasi taon-taon nagdiriwang tayo, pero ang kasama po natin ay yung mga nasa Bulacan. So ngayon po may celebration po sa Bulacan, kaya hindi po nakasama yung ating mga kapatid sa Bulacan Press Club at Central Luzon Media Association. Supposed to be nandun din tayo, ang PAPI, nandun din po yung National Historical Commission. Kaya lang po kasi ang celebration na to, batay po doon sa mandato ng batas, pwede pong i-celebrate by agency. So taon-taon, inuobliga po ang lahat ng ahensya ng pamahalaan na ipagdiwang ang National Press Freedom Day. So kaya po tayo ngayon ay nagdiriwang dito sa mismong bakuran ng National Press Club. Tayo po sa tulong po ng Presidential Task Force on Media Security. Magkakaroon po tayo ng bilang pagkilala po natin doon sa
kay Gat Marcelo H. de la Pilar, nakasabay po ng pagdiriwang sa araw na ito ang kanyang ika-172 guling taong kaarawan. Kaya po ang tema ngayon ng pagdiriwang natin ay Gat Marcelo H. de la Pilar, Dangal ng Bansa, Inspirasyon ng Mamamayan. So hindi po ito basta celebration lang. So asahan niyo po, taon-taon tayo magkakaroon ng celebration at bilang pagkilala po sa kanyang mga kontribusyon, mga dakilang kontribusyon sa pamamahayag, tayo po ay magtatayo dito ng busto niya. Ito po ay siyempre panghabang buhay na pag-alala natin sa kanyang mga dakilang kontribusyon sa larangan ng pamamahayag. Bago ko po ipagpatuloy, medyo may nakalimutan lang po i-acknowledge. Dumating po ang ating kasamahan sa Technical Education Skills and Development Authority, ang Public Information and Public Information and Assistance Division po, Sir Roger Liupit. Ayan po siya. And meron din po tayong NCRPO Press Association, hindi po nabanggit kanina, headed by Miss Leia Botones. Ayan po. Si Mr. Ariel Fernandez po, nabanggit po dun sa Pasay Trimedia, but he is the President of Airport Press Corps. Yan po. So far, so, yun lang po. Nabanggit naman po yung iba. Pagkilala po dun sa ating mga kasamahan. So, ito nga po, yung pagdiriwang natin ngayon, katuwang natin ang iba't ibang mga ahensya. Nariyan po yung tanggapan ng Pangulo, yung pangalawang Pangulo, at the same time, siya na rin po yung kalihim ng ating Department of Education, ang Commission on Higher Education. Minsan po talaga, kahit Tagalog, Filipino, nahirap isalin. Kaya naman po, pinag-usap. Sa mga pinagpipitag nating mga mamamahayag, sa lahat ng buo ng pambansang samahan ng mamamahayag ng Pilipinas, ito po ang National Press Club. Mga kaibigan, isang karangal lang po maging bahagi ng inyong pagtitipon ngayong araw na ito. Una sa lahat, nais kong ipaabot aking taus-pusong pasasalamat at pagbati sa inyong samahan. Ang kasunod pala ay ang Pagpapasinaya ng gusto ni Gat Marcelo sa pangunguna H. ni del Pilar. ng kinatawan. Kinakawan ni Senador Robin Padilla, Wala pa si Robin, Gong Ray Lani, Tinatawa. At Pangulong Lydia Bueno ng National Press Club of the Philippines. City Fox Yusek Joel Silverco, mga opisyal ng PC, at mga pangulo ng iba't ibang samahan ng mga mamamahayag. Ayun. Yan. Dito Yung po mga tayo. Iba't ibang, yan. Ayun, ililipat muna natin. At katuwang ang mga pinatuwang. Ni Yusek Edco, ilang panalaban, I think 3 congresses, no? 16, 17, and 18 congress, ay ngayon lang po ito na isa batas sa ilalim po ng ating Pangulong Duterte. Of course, maraming galit kay Pangulong Rodi sa media, pero ito pong ganitong bagay na binigay niya sa atin ay napakahalaga. Una po rito siyempre yung Presidential Task Force on Media Security. Ano?
Music plays. Oo, so kanina yung pinalabas po natin video, no? So celebration po 'yan ng National Press Freedom, ano? Maingay. Hindi lakas. Oo, so doon po sa atin mga kababayan, ano? Oo, so kanina, yung pong mga kasama natin, nandyan po sa National Press Club Office. Diyan po sa Intramuros, Maynila, no? Oo, so nandun po ang ating mga kasamahan at yung pananalita ni Batikang Broadcaster, ano? Na ito pong si Ray Langit at ganun din po sa iba pong mga miyembro officers ng National Press Club ay pinagdiwang ang nasabing event. Oh, so makikita po natin ito po pala si Marcelo H. Del Pilar ay siyang ginawang pinaka-idolo, ano. So, mga panahon pa po ng Kastila, so may press freedom na tayo. So, sana tuloy-tuloy. Opo, so ang pinagkaiba lang noon, nung mga panahon na yun, tila wala pa naman po akong nababalitaan nung mga panahon na yun, na mga tinatawag na media organization, ano. So, katulad nila Marcelo H. Del Pilar, Apolinario Mabini. Ganon din po si Jose Rizal, maging sino pa? Si Andres Bonifacio, alam ko nagsulat din yan eh. Pero nagtagumpay sila sa usapin ng press freedom. Oo, kasi ang ginamit po nila puso, isip at damdamin. Ganon din po ng yung pong determinasyon. Kaya po nagtagumpay. Nagtagumpay po ang mga ito dahil sa prinsipyo ang pinairal, hindi po yabang. Oo, so ngayon po kasi batid po natin na may nagsamantala sa usapin ng bilang mamamahayag o kaya bilang sinamantala yung kalayaan sa pananalita. Sinamantala din nung mga maimpluwensyang politiko o kaya maimpluwensyang media organization na tila sa ngayon ang tingin po ng isang malalaking grupo, malalaking media outlet na tila sila na lang ang may karapatan na magsalita bilang miyembro ng press, bilang miyembro ng media. Oh, so yun po ang yabang ang umiiral sa iba. Pero yung iba naman wala naman tayo masyadong dahil bagamat sila mga bigatin bagamat sila talagang tinitingala na, pero yung tingin nila doon sa mga mamamahayag na sa grassroots level ay kakampi. So yun po ang maganda. Unlike doon sa iba na nakapag-ID lang na mga kilalang media outlet o kaya media organization,
ay tila kala nila santo na sila. Iyon po ang pinagkaiba, no? So sana bagamat itong kalayaan natin sa pamamahayag, kalayaan po natin bilang mga miyembro ng press o kaya ng media, ay sana tuloy-tuloy po ito, batay na rin po sa mandato ng ating saligang batas na kung saan tayo po ay binigyang authority. Binigyan po tayong kalayaan para alamin, magsubaybay, maging tainga ng taong bayan, maging tainga ng sambayanan. So doon po sa atin mga kaibigan, bagamat nagiging seryoso tayo sa usapin ng press freedom na yan, ngayon po ay August 30, no? So kauna-unahang celebration po ito. So pinangunahan po ito nila, siyempre nila Secretary Jewed ko naman, siya po ang secretary ng Presidential Task Force for Media, PT POMS, ano? Na kung saan sana tuloy-tuloy po ang kanilang pagpupunyagi o tuloy-tuloy po ang kanilang pagsusumikap na ang mga media ay tuloy-tuloy pong maging huwaran sa usapin ng pamamahayag. So maratama, nasabi na napakarami na pong nagbuwis ng buhay dahil sa kanilang trabaho, na karamihan sa kanila marami ang hindi nagkakaroon ng hostisya. Naalala nyo po yung sa pangyari doon po sa Maguindanao. So, ganun ang sinapit ng mga mamahayag at ng ibang private individual para ilantad ang katotohanan tungkol po sa pangyari dyan sa Maguindanao Massacre. Mabigat. So yun po so doon po naman sa mga kaibigan natin, naalala ko tuloy si Ivan, apelyido noon, medyo matagal-tagal na, 3 years ago. Mga 3 or 4 years ago na dyan po sa Bislig. Isa siyang mamamahayag din. Palibasa gusto niyan ilantad yung katiwalian ng kanilang mayor, yung mga hindi makataong mga gawain, talagang hinanting siya. Actually, napunta siya dito sa Maynila para iwasan yung problema. Pero yung damdamin pa rin, yung poso ang nangibabaw, ay bumalik po siya dyan sa Bislig, dyan po sa Mindanao, na kung saan sa kanyang pagbalik nangyari ang kanyang inaasahan na anytime siya naman po ay pwedeng ipapatay. So nangyari, siya po ay pinatay sa nasabing lugar naman. So mabigat. So marami pong ganon. Ganon din po dito sa lugar ng Pampanga. So hindi na natin isa-isahin pa yung mga pangalan nila dahil talagang marami. Sarado mo ang pinto. Bakit mainit? Sarado dito. So doon po sa ating mga kaibigan, ngayon po ay August 30, Martes, kahapon August 29, araw ng Kabayanihan, Heroes Day. Yung ilaw natin, pakilagay nga. Saksak mo ilaw. Diba? So
Marami pong nagbubuhis ng buhay. Sana yung mga kasama natin sa pamamahayag eh. Bukas pangalawa, sana may maging hero din. Ano? Katulad ni Marcelo H. Del Pilar, panahon pa yun ng mga Kastila. So, ang hangad po sana natin, yung mga kapanahunan natin. So yung iba, yung iba naman, so marami yung panahon ni Pangulong Ferdinand Marcos, doon po sa People's Power Revolution, ano? So marami rin po ang doon, marami rin po ang nagsakripisyo. Pero sabi nga po nila, sa katulad po nating mga mamamahayag, ano? Kapag ikaw ay isang mamamahayag na halos sabihin po natin na, sabi nga po nila, pasalamat tayo at kumain ng 3 bisis sa maghapon. Dahil sa prinsipyong pinaiiral, gutom kung gutom. Basta laban kung laban. Kung ano po ang gustong iparating natin sa sambayanang Pilipino na gusto natin ilantad ang katotohanan, kahit walang kita, basta tuloy-tuloy ang laban. Di ba nangyayari ang ganun? Marami pong mga mamamahayag na sila ay hindi talaga umangat sa buhay. Kasi una, ang mga mamamayag naman, kung tutusin, ang iba talaga, ang iba walang sweldo. Ang iba naman ay mababa ang sweldo. Kung lalaban ka ng parehas, paano ka magkakaroon ng pajero? Kung ang sweldo mo bari-bariya, pagkatapos ikaw ay nakasakay sa pajero sa mga bigating sasakyan, so in short, malamang may iba kang pinagkukunan o kaya may iba kang pamamaraan, kaya ganun. Kaya ikaw ay umangat ng gusto sa buhay. So bagamat marami rin mga mamamahayag na nakakaangat sa buhay, sila po yung mga sabi nga po natin na sila po ay nakapag-aral, sila po ay nagkaroon ng malalaking programa, sila po ay napunta sa malalaking media outlet, at sila naman po ay nagkaroon ng sabihin po natin na karoon ng maswerteng negosyo. Sila po ay umangat. So maganda po ang ganun na sitwasyon. So may nakilala nga po ako na yung matagal siyang naging miyembro ng media din. Hanggang siya po ay binawian ng buhay. Siya po ay nagkasakit. Halos wala rin pampagamot. Basta yung puso niya, tuloy-tuloy lang na maging miyembro ng isang organisasyon at saka isang trabaho na may prinsipyo. Isang trabaho na pwede mong paghahawakan hanggang sa dulo. Di ba? So, ganun na nagiging takbo natin. Okay, so doon po sa atin mga kaibigan, Luzon, Visayas at Mindanao. Ang oras natin ay ganap ng alas 8:09, no? So bago po tayo magpatuloy, siyempre, regards po muna natin. Ito pong si Chef Alberto Balonso. Nasa online, ito pong si Mr. Jimmy Howe. Ito pong si Mr. Jimmy Howe. Batikang journalist po ito. At miyembro ng National Press Club. Ito hating gabi. Tuloy-tuloy po ang trabaho ng tao na to. Kaya talagang dapat siyang bigyang gantimpala. Ganun din po itong si Miss Jasper Siren Sayo.
maging ito pong si Chef Musisikad ng UCBO. Oh, di ba? So doon po sa atin mga kaibigan, ang oras po natin, alas 8:10 na, natila tayo naman po ay, so hindi po tayo masyado nakakahataw ngayon. Dahil sa kanina medyo, so we are not feeling well. Di ba? So bagamat ang sabi nga po nila, ang nagiging mainit ngayon, ang nagigipong mainit ngayon sa usapin ng sa usapin po noong tinatawag na barangay eleksyon. Opo, na tila ito ay more or less talagang kasi kanina na ano ko doon sa hearing nila Amy Marcos, tila mapupospon po ito sa May 2023 na. So titingnan po natin ano bang final. So bagamat ito ay hindi pa final, so susundan po natin ang mga susunod na kabanata. Opo, dahil ito pong si Amy Marcos ay tila naiirritable na dahil sa paulit-ulit na postponement. May mga nagsasuggest yung pong mga congressman na tila may utang na gustong bayaran doon po sa mga barangay executive, ay pilit po nilang i-postpone ang barangay sa December 23, 2023. Opo, Paskong Pasko, gusto magkaroon ng barangay eleksyon. Masyado naman kayo kagarapal. Di ba? So, isipin mo, gusto December 23 ba yun? Imbes na naka-schedule na sa election sa December 2022, sa ngayong darating, alam ko po, ang schedule, December 5. Pero, ibig sabihin, pumasa na po ito sa Kongreso, ipinasa na sa Senado ang bula kung dapat po bang mapospon o hindi. So ang argumento po nung COMELEC commissioner naman, na ito pong si Commissioner Garcia, talagang gusto niya ituloy na ang eleksyon para matapos na ang problema sa barangay eleksyon na yan. Opo, kasi 2022. Pagdating ng 2025, may local election na naman. Kapag pinuspon na naman ito sa December 2023, sabi niya, pagdating sa preparasyon, dahil marami pang dapat gawin, dapat ayusin, baka magka-problema na naman. Opo, so may nagsasuggest naman na sinasabi nila na kapag December daw, ang eleksyon malamang kakauntian magiging turnout nung magbuboto dahil nga po sa ito ay nasa kanilang paralan. Halimbawa, taga-probinsya ka, nag-aaral ka dito sa Metro Manila, alam nga naman na dahil sa eleksyon uuwi ka, yung gastusin malaki. Opo, ganun din sa ibang dahilan
na di umano kapag pinospon ng eleksyon, lalong malalagasan po ang gobyerno. Dahil yung pong pundo ngayon, instead na kasya na para sa December 2022, kapag hindi tinuloy, ito po ay hindi na sapat para sa gagawing postponement para sa 2023. Yun po ang natin. Ito po ay inisyal lang so, mas marami pong pumapabor sana sa mga senador at sa taong bayan. Opo, kasi kapag pinag-uusapan ang sa usapin ng postponement ng barangay election, yung pong mga comment ng taong bayan ay halos 95% gusto tuloy ang eleksyon. Opo, pero yung mga congressman ay gusto nila magbayad muna sa mga barangay opisyal na tila napangakuan tungkol sa postponement ng barangay eleksyon. Opo, kaya yung yung bulan nasa Senado na. In short, hihintayin po natin kung ito po ba ay matuloy sa December 2022 o kaya ito po ay ma-postpone gagawin sa May 2023 o kaya sa December 2023. Yun po ang pinakalitis. Okay, so doon po sa atin mga kaibigan, hindi ko po alam kung matutuwa yung mga local executive nito o kaya yung mga kumikita dito sa usapin ng INCAP. Ito pong no contact apprehension policy. Ito po yung mga CCTV na nagkalat po dito sa Metro Manila. Dito po sa mga pangunahing kalsada. Opo, na tila nagkaroon na po itong tinatawag na temporary restraining order mula po sa Supreme Court. Opo, so in short, lahat pong mga CCTV ngayon na covered po ng mga LGU, ang pagkakalam ko po ito pong Parañaque, Muntinlupa, San Juan, Quezon City, ito pong Maynila, Caloocan, Valenzuela. Opo, kasama yata itong maging itong Pasay, tila hindi natin sigurado. Opo, pero yung iba, talagang hindi na po sila makakapanghuli sa pamagitan po ng CCTV. Yung po tinatawag na no contact apprehension policy. Dahil sa kasalukuyan po ay naglabas na ng tinatawag na temporary restraining order ang ating kataas-taasang hukom naman. Ito pong Supreme Court. Opo, kaya maging ito pong Metro Manila Development Authority ay sabi niya at hindi na po ito ipapatupad hanggang nandiyan po ang tinatawag na TRO. Opo, bagamat ito po ay nagkaroon na ng TRO, doon naman po sa mga kababayan natin, sana wag naman natin samantalahin na baka gagawin nyo ng palibasa, hindi gumagana yung CCTV ngayon. Baka samantalahin nyo na kahit hindi alanganin, kahit hindi pwedeng, kahit naka-stop naman yan, baka samantalahin nyo na naman. Habang yung pong mga traffic enforcer ay hindi pa masyado organized, siyempre magkakaroon sila ng adjustment. Opo, dahil bawat kanto, bawat may stoplight, ay sila po ay manual na naman na i-deploy doon po sa mga traffic stoplight,
sa mga stoplight para alamin o kaya bantayan yung pong maglalabag sa trapiko naman. Oo, so yun po ang latest. Pero sabi ko nga po, bagamat marami ang natuwa rito, paano na pala yung ay kung sa bagay, sa kasalukuyan marami pa pong hindi pa tinutubos o marami pa mga violation na nandoon po sa mga kanya-kanyang LGU na nakasalang yung kanilang mga traffic violation report, TBR. So, wag niyo sabihin na hindi na kayo totobos, hindi ganon. Opo, kasi nasa under ng TRO. Pag ito po ay madesisyonan ng Supreme Court, siyempre kanya-kanya silang gagawa ng tinatawag na reply. Gagawa sila ng mga rejoinder o kung ano pan mga dokumento na hihingian ng Supreme Court. Kapag nagdesisyon ng Supreme Court na tuloy na ang INCAP, talagang hindi po kayo makakaligtas. Oh. Okay, so doon po sa ating mga kaibigan, so doon po sa ating mga kaibigan dito sa Metro Manila. So maganda po ang panahon, maganda, bagamat sa kasalukuyan ay tila sabi nga po nila ay may masamang panahon na naman na parating mula po dyan sa norte. Pero dito sa Maynila, dito po sa Metro Manila, kanina maganda po ang panahon hanggang ngayon. Ito pong City Government of Parañaque, buwan ng wikang pambansa, cultural show. Sa darating na, sa darating na bukas ba ito? Bukas? Wednesday, August 31, 2022. Buwan ng wikang pambansa, cultural show. Naalala ko po, hindi naman tama, yung pambansa ng wika, Pilipino. Pag Agosto, iba't ibang palabas yan, dyan po sa UMAC. So ang aming palabas yung tungkol kay Andres Bonifacio. Palibasa nga po tila yung palabas namin na iwawagayway yung watawat ng Pilipinas. Siyempre bubuhatin yung magwawagayway para tumaas. Ako ang nakasalang para bubuhat talaga. Bubuhat noong kami nagpa-practice pa. Siyempre nagkakayan dahil yung magtatas ng watawat yung babae. Pero okay lang hanggang sa in short napalaban na kami. Nandoon kami sa auditorium. Nandoon kami sa auditorium nung event na mismo. Siyempre ako po yung bumubuhat. Ang target yung watawat maitaas ng gusto. Aywan ko naman doon sa binuhat ko, ang laki-laki pa naman. Malaki siyang binuhat ko, babae. So umano siya sa sa balikat. Ang problema hindi na control, mababa pala yung mababa yung inabot yung ng auditorium Inabot ng watawat pagtas niya Ay, say, nako. Hindi naman totally sumablay, pero muntik na.
Asa na kaya ngayon yung ano na yun, yung nagbuhat na yun, napakaganda pa naman noon. So sana nasa mabuti siyang kalagayan. Pero bagamat gano'n ang sitwasyon, nakapangalawa pa kami sa linggo ng wika. Yan po ay nakwento ko lang Nakwento ko lang yung bali ano yata ko noon eh. Si Kinger dyan sa Umak noon. Linggo ng wika at ako ay hindi ka naman pwedeng umangal kahit medyo malaki ang angka sa'yo dahil una yun ang task mo eh. Pangalawa, hindi mo pwedeng tanggihan yung aangka sa'yo. Di ba kasi sa balikat eh, hindi pwedeng ano eh. Pag nasa ano ka na sa laban na talaga yan. Eh talagang kahit mabigat yan, pag tsatsagaan mo kung abutin yan mga 5 hanggang 10 minutes. Di ba? So doon po sa atin mga kaibigan pit-pit na lang muna tayo. Total sabi nga po nila kapag tatalakay tayo ng mga yung po mga isyu na nakakakulubot na mukha katulad ng mga bilihin na naman, mga presyo na patas ng patas. Ganun din po doon sa may mga mamahaling kotse. Yung pong maraming mga sasakyan na magaganda. Tumaas na naman po yung presyo ng krudo at gasolina. Pero sabi nga po nila, yun may mga sasakyan na yan, ang umaaray lang po dyan yung walang pera. Pero yung sobra-sobrang pera, walang arayan. Diba? So ganun lang ang setup pero yung mga katulad natin, ito si Chief Balonso, alam ko hindi po ito umaaray. Kasi si Chief, hindi naman siya bumibili ng krudo kaya gasolina. Hindi, sabi niya ako ang bumibili, humihingi ng pambili. Diba? So, ganun lang ang laban. So doon po sa ating mga kaibigan, medyo ang laban natin sa usapin ng barangay, sa usapin ng NCAP, lahat yan nakabitin. Kasi pag temporary restraining order, pansamantala lang po yan. Pansamantalang pinahihinto ang implementasyon. Diba? So, yun po ang setup natin. Okay, so doon naman po sa usapin ng agrikultura. Sa usapin po nung mabigat na presyo ng asukal, magini yung pong tinatawag na sibuyas. Sibuyas na white. Sibuyas na puti, malalaki. Medyo nagiging issue din, pero ito po ay may tuturing natin na anong iba? Anong bago? Wala. Opo, kasi noon pa nangyayari yan, pero maganda ngayon, dahil yung pong ito pong gobyerno natin ay talagang kumikilos para habulin yung pong mga nagsasamantala. Opo, kasi kung hindi gumawa ng paraan ang ating gobyerno na ito pong si BBM at sa kasalukuyan siya nga po ang sekretaryo ng agrikultura, pagkatapos babalahurain ang takbo ng presyo ng asukal, malaking insulto nga naman yan. Opo, so tama po ang ginagawa ng ating gobyerno, ganun din po ng Bureau of Custom at ng Bureau of Agriculture na yan, Department of Agriculture, na dapat habulin nyo ng habulin. Opo, pati yung isama nyo na po yung sa bigas. Opo, kasi tanggapin natin ang katotohanan ng presyo ng bigas, mataas pa rin. Opo, so sana at ganun din pag-aralan na rin po na itong National Food Authority, ibalik na po yung 27 pesos per kilo. Kasi kapag yung mga mayayamanin, hindi naman yan bumibili ng NFA. Opo, kasi ang sabi nila, pag NFA daw may amoy.
Opo, pag sila daw ay bumili ng bigas na NFA, nahalata sila na hindi mayaman. Kasi gusto nila yung siyempre, matataas ang kalidad, matataas ang tingin sa sarili. Ayaw nila na bumili ng NFA. Kaya po yung mga bumibili ng NFA, opo, yun po talagang sabihin natin na hindi nila bumili, hindi nila kayang bumili ng mga mamahaling bigas, di ba? Gano'n naman talaga nangyayari niyan noon pa eh. Sabi nga po nung nakausap ko yung isang katulong, sabi ko, bakit ikaw ang bumibili ng bigas na NFA? Sabi niya, kasi yung binibili ko, para sa amin lamang itong katulong. Pero pag luto na, nagpapasandok na rin yung amo ko. Yun ang sabi. So, ganun ba? So, in short, ayaw nung amo niya na bumili ng NFA. Siyang pinabibili, siyang pinapupunta sa palengke para bumili ng NFA. Pagdating sa bahay, siyempre, yung katulong pa rin ang sasaing at magpapasandok na lang yung amo niya. So doon po sa atin mga kaibigan regards po natin ito pong Arsap Montiparlas. So nandito po ang ating kasama na si Jubel Sumalinog Villares. So magandang gabi po sa inyo, Chef yung po mga miyembro ng Montiparlas dito po sa Muntinlupa, Las Piñas, maging Parañaque, regards ko po kayo. Opo, ganun din po. Siyempre, ito pong si Chef Alberto Balonso at saka itong Values Formation Spiritual Transformation Incorporated. Magandang gabi po sa inyong lahat. Opo, kanina pala yung pong pinalabas natin na video, kuha po ng ating kasama na si Jewel Sulante. Siya po nag-cover dyan po sa National Press Club. Opo, na kung saan ang nasabing event ay nagsalita naman ito pong batikang journalist, broadcaster na si Ray Longin. Okay, so Mr. Chairman, patalastas please. Yung 7 minuto para matagal-tagal. Talaga naman ang sabi nga nila, ganun na talaga minsan, nasa mood, minsan walang mood. Wala sa mood. Di ba? Ano nga ba ang self-confidence o kumpiyansa sa sarili? Ang kumpiyansa sa sarili ay ang ating pagtitiwala sa ating kakayahan at mga abilidad. Madalas, naaapektuhan ito ng ating pananaw sa sarili, mga naging karanasan, at mga naririnig o sinasabi ng mga tao sa paligid natin. Bakit nga ba mahalaga ang kumpiyansa sa sarili? Ang pagkakaroon ng kumpiyansa sa sarili ay nakakapagdulot ng mas mabilis at epektibo sa mga gawain. Maraming pagkakataon na tayo ay nagdududa sa ating mga kayang gawin. Kapag tayo ay may kumpiyansa sa ating sarili, mas nabibigyang oras natin ang pagpapalago ng ating mga kakayahan. Malusog na mga relasyon. Mas naiintindihan natin ang ating sarili, gayon din ang ibang tao, ang kanilang pangangailangan at saloobin. Pagiging bukas sumubok ng bagong karanasan. Ang pagkakaroon ng matatag na kumpiyansa sa sarili ay makakatulong sa atin upang manatili tayong bukas sa mga bagong karanasan, mas masaganang buhay, at ang pagiging komportable na sumubok ng mga bagong bagay. Katatagan. May pagkakataon na humaharap tayo sa mga pagsubok sa ating buhay. Ang pagkakaroon ng kumpiyansa sa ating sarili ay makakatulong upang bumangon sa mga pagsubok na ito. Ngayon na may ideya na tayo kung bakit mahalagang magkaroon ng kumpiyansa sa sarili, narito naman ang ilang mga tips para mapabuti ang kumpiyansa sa sarili. Positibong pagtingin sa sarili. Nakakaapekto sa ating kumpiyansa kung paano natin kinakausap o tinatrato ang ating sarili. Sa tuwing tayo ay nagkakamali, ano ang ating sinasabi sa ating sarili? Ito ba ay negatibo o positibo?
Magagawa nating maging positibo ang pagtingin sa ating sarili kung tayo ay magiging mabuti o maunawain. Sa tuwing tayo ay nagdududa sa kakayahan natin, maaaring ibahin o batikusin natin ang negatibong tingin sa ating sarili. Halimbawa, hindi ko kaya, magiging, pwede ko naman subukan. Wala naman akong ginagawang tama, magiging, pagbubutihin ko pa sa susunod. Iwasang ikumpara ang sarili sa iba. Sa panahon ngayon, madali para sa atin ang ikumpara ang ating sarili sa iba dahil sa social media. Sa tuwing ginagawa natin ito, nakakalimutan natin ang ating mga kalakasan at kakayahan. Mas makakatulong sa ating kumpiyansa sa sarili ang pag-focus ng ating atensyon sa pagpapaunlad ng ating mga kalakasan at kakayahan. Mag-focus sa mga kayang baguhin. May mga pagkakataong lagi tayong nag-aalala tungkol sa mga bagay na hindi natin makokontrol, tulad ng mga iniisip at ginagawa ng ibang tao sa ating paligid. Sa halip, mas makakatulong kung ang ating enerhiya ay pinopokus natin sa mga bagay na kaya nating baguhin at magagawa natin para mapabuti ang mga ito. Kapag tayo ay nakapokus sa pagpapalago ng ating sarili, mas tumataas ang kumpiyansa natin na magawa at makamit ang mga layunin natin. Palibutan ang sarili ng mga taong handang sumuporta sa iyo. Ang mga tao na nakapaligid sa atin ay nakakaimpluwensya sa ating isip at ugali. Pansinin kung anong nararamdaman mo sa paligid ng ibang tao. Sila ba ay tinutulungan at sinusuportahan ka? O sila ba ay hinuhusgahan ka at pinararamdam na ikaw ay may pagkukulang? Paligiran ang iyong sarili ng mga taong nagmamahal, nag-aalaga at naghahangad ng makakabuti sa iyo. Alagaan ang sarili. Mahirap mapanatili ang ating kumpiyansa sa sarili lalo na kung hindi natin inaalagaan ang ating katawan. Kapag tayo ay gumagawa ng positibo para sa ating katawan, natural na tataas din ang ating kumpiyansa sa sarili. Ang pagkain ng tama, pag-eehersisyo, at pagtulog ng sapat ay makakatulong sa atin na palakasin ang ating katawan. Lubos ring nakakaapekto sa ating kumpiyansa sa sarili ang wastong pag-aayos at paglilinis sa ating katawan. Narito ang mga simpleng gabay na maaari ninyong gawin. Una, maligo araw-araw. Ugaliing maligo araw-araw. Gumamit ng sabon at pangkuskus o kamay at ipahid ito sa iyong katawan. Gumamit din ng shampoo para sa iyong buhok. Pangalawa, magsipilyo pagkatapos kumain o bago kumausap ng ibang tao. Mahalaga ang pagsisipilyo para maalagaan ang ating mga ngipin at magkaroon ng mabangong hininga. Pangatlo, maggupit ng kuko. Ugaliing maggupit ng kuko. Maliban sa mas kaaya-aya itong tingnan, tayo rin ay malalayo sa mga dumi na maaaring maipon dito. Pang-apat, gawing presentable ang mukha. Kasama na rito ang buhok. Suklayin ng maayos ang buhok. Mag-ahit upang malinis at maayos tingnan ang bigote at balbas. Para sa mga kababaihan, maaari ding maglagay ng makeup sa mukha. Umaten ng skills trainings. At panghuli, magdamit ng maayos at naaayon sa pupuntahan. May iba't ibang damit na naaayon sa lugar o okasyon na ating pupuntahan. Ang ilan sa mga halimbawa nito ay formal na damit tulad ng long sleeves, polo na may kwelyo, slacks o dark-colored pants, leather shoes para sa mga lalaki, at closed shoes para sa mga babae. Ito ay ginagawa natin kung tayo ay pupunta sa mga formal na okasyon tulad ng kasal o pag-a-apply ng trabaho. Casual na damit tulad ng t-shirt, pantalon, rubber shoes o sandals. Ang casual na damit ay maaaring isuot naman sa mga simpleng okasyon tulad ng kaarawan, sa tuwing mamimili sa grocery, pumupunta sa doktor, o maging sa pag-attend ng ating mga session. May naiisip ka pa bang ibang paraan? Tandaan, magtiwala sa iyong sarili at iyong kakayahan. Kayang-kaya mo yan! Music please.
Oh, di ba? So, Apo, ang ating galing po yan sa Senro. At ganun din po sa USA, Jakap Bayan. Ayan, DSWD, USA. Oh, tila mayroon nagbabantang super typhoon, Oh, kaya lang, saka na yan, saka na. Change the music, please, Mr. Chairman. Ayan. Halika na! Tulang mga dilag, tayo ay lilipad. Hindi magpapagod ating mga pakpak. Tayo'y magdadala ng buhay asigla sa mga anak ng Diyos na nangihina. Katulang mga dilag, tayo ay lilipad. Hindi magpapagod ating mga pakpak. Tayo'y magdadala ng buhay asigla sa mga anak ng Diyos na nangihina. Halika na, humayo na, ipahayag ang tagumpay niya. Halika na, ang magdala kalakasan. So doon po sa atin mga kaibigan, malapit na po tayo magtapos. Ang oras po natin ay ginaplang alas 9:42 ng gabi. Kumusta na po ang ating mga kababayan dyan po sa lugar ng lalawigan ng Rizal? At ganoon din po, kumusta po natin ang mga miyembro ng National Press Club of the Philippines? Nasa tuloy-tuloy po na kanilang pagkaroon ng celebration sa usapin ng press freedom naman. Kanina po dyan sa lugar ng National Press Club. Nakunsan ang ating kasama naman na si Mr. Jewel Solante. Ay siya po nag-cover ng nasabing event. At ganoon din po ang ating video. Doon po sa simula ng ating programa ay mula po ay Mr. Jewel Solante. Halika na. Opo, ganun din, kahapon. Opo, kahapon ay na-interview po natin ito pong Police Major na ito pong si Major Pascual. Si Major Pascual ng Substation 4 dito po sa lugar ng San Dionisio, kasama po ang San Isidro, na kung saan siya naman po ay formal na nagbigay ng ulat sa ating mga kababayan sa usapin ng peace and order sa kanyang area of responsibility or EOR. At ganoon din po noong linggo, doon po sa lugar ng BF Homes, nagkaroon po tayo ng tinatawag na orientation seminar ng CBDRP. Kasama po natin ang butihing barangay Kagawad na ito pong si Barangay Kagawad Lecha Kasanuba naman. Ganon din po ito pong si Police Major Kusipag, Teddy Kusipag ng Substation 5 na konsan. Siya naman po ay ating nakasama dyan po sa Barangay BF Homes, Parañaque City. Opo, ganun din po ang ating buting Police Major ng Southern Police ng Maritime Group. Diyan po sa lugar ng Pasay. Tayo po ay nagkaroon po ng pag-iikot sa baybayin po ng Maynila, Pasay, Parañaque, baging sa Las Peñas. At ganoon din po dito po sa lugar ng Taguig, bilang bahagi na po tinatawag na Southern Maritime Command sa pamuno po ni Police Major Jonathan Dayawin. At sa kasalukuyan siya naman po ang nasabing command.
Siya po ang nasabing officer in charge. Yan po sa nasabing Southern Maritime Support Group Tayo ay na nandyan po sa lugar ng Baybayin ng Parañaque City. magpagbago. Opo, siyempre, regards po natin na natin mga kababayan dyan po sa lugar ng Laguna, Batangas, dyan po sa lalawigan ng Quezon. Maging ito po ang ating kaibigan dyan po sa ating mga kababayan dyan po sa Region 5. Sa Lalong-lalo na po dyan sa lugar ng Camarines or sa Partido area. Mga manoy, mga manay, maray na banggi po sa Indugabos. mga dila, tayo ay lilipad. Opo, siyempre nag-celebrate po tayo ng tinatawag na National Heroes Day. At di Noong pong August 29. Noong pong kahapon lamang kahapon. ng buhay Opo, na kung saan ang ating butihing presidente naman na si Pangulong BBM. ng Diyos. Ay siya po ay nagkaroon ng nagkaroon po ng talumpati yan po sa libingan ng mga bayani dyan po sa Port Bonifacio. Opo, na kung saan binigyan niya po ng pugay at pansin ang ating mga kababayan na tuloy-tuloy po nagseserbisyo sa ilalim po ng pandemic. Yung pong tinatawag na mga health workers, maging ating mga magsasaka na hanggang ngayon ay tuloy-tuloy na nakikipaglaban para po tayo ay may makain sa hapagkainan. Bagamat sila po ay umaaray dahil po sa hirap ng buhay ngayon dahil sa kapabayaan ng mga nakaraang gobyerno sa ating pong mga magsasaka naman. Ang sabi ng kaibigan natin, ano ba ito? Ay nako, sabi niya kung kailang magtatapos ng iyong programa, saka ka naman umarangkada. Pagpasensyahan nyo na, Chef, pagpasensyahan nyo na. Pagpasensyahan nyo, Chef. Halika na, ang magdala, kalakasan, siya presensya niya. So, ganun talaga minsan sa unang arangkada mahina. Pero ang importante makabawi ka. Opo, katulad po nitong si Chef Romel Solon. Opo, sa pagkakalam ko po siya ay nasa Metro Manila Development Authority Quadrangle. Diyan po sa lugar ng Pasig at nagtatanong kung may pasok daw bukas ang Pasig. Sa kanya Ito pong si Chef Romel Solon, siya po yung pinakapugi po ng Values Formation na kung saan dyan po na may tanggapan sa Campo Crame. Opo, halos kami magkakasama pa po nito 2004 rapa. 2022 no, almost 18 years. Pero ang ganda lalaki po nito ay hindi nagbabago. Opo, mas maganda po di hamak ito pong si Romel Solon dito po sa ating palagi nagpaparamdam pero hindi nagpapakita. Ito pong si Mr. Alberto Balonzo. ang magdala, kalakasan, siya presensya niya. Chef, kumusta po yung lakad nyo? Mukhang humataw kayo nung isang araw ba, nung linggo? Di ba, natuloy ba kayo dyan sa Pampangat nila? Sarap buhay nyo, no? Pa-fiesta-fiesta na lang kayo. Pa-fiesta-fiesta na lang. Nakikikain na lang kayo ng libre lagi. Doon sa mga kaibigan natin na mahilig mamiesta, natural lamang yan kasi piyesta. Kapag piyesta, kapag dumalaw ka sa kanila na hindi ka kumain, baka batuhin ka ng pinggan. Yun po ang ugali ng mga ating mga kababayan sa probinsya. Kapag ikaw ay pumunta sa kanila at makipagpiesta ka at kumain ka ng sobra-sobra, walang problema. Welcome na welcome po tayo. Yung po ang mga ugaling, sabi nga po nila, yung mga ugaling dapat hindi mawala sa bawat Pilipino. Yung po bang pag pumunta ka sa piyestahan, kahit hindi ka kano-ano, hindi ka kilala, aalukin ka na makipagpiesta sa kanila. Alam na alam ko yan ha.
Ako po'y isang Bicolanong Uragon. Alam na alam ko po sa piyestahan na yan, kahit gabi, madaling araw nga, nagbubungkal kami ng kaldero. Di ba? So dayo kami sa isang lugar. Halimbawa, ako naman po ay taga-Tigaon, dadayo po ako ng Ocampo, dadayo ako ng Lagunoy, dadayo kami ng Guwa. Siyempre may magaya lang sa amin dahil hindi naman kami taga roon, kaibigan lang. Iimbita sila na punta kayo rito sa amin, makipiesta kayo. Siyempre paghahanda namin yan, mga 3 kami, 4 or 5 kami magkakasama. Lahat kabataan. Pagdating ng disperas ng gabi, may tinatawag yan na sayawan. Pagkatapos po niyan, pagkakain namin, didiretso kami sa sayawan. Siyempre matatapos yan mga 1:00, 2:00. Pagdating doon sa aming tinuluyan, anong hiya-hiya, kami po ay nambubungkal ng kaldero talaga. Dahil siyempre kami gutom, galing sa sayawan talagang akala mo kami may bahay. Ganun sa probinsya. Ganun din sa pagdating ng araw. Kahit hindi ka taga roon, mag-ikot ka lang sa mga kabahayan, kahit mga 2 hanggang 10 ang puntahan mong bahay, lahat ka kumain, walang problema, tuloy-tuloy yan. So nagiging problema lamang, kung kaya pa ng tiyan mo, kung kaya mo makakain ng 3 hanggang 5 bahay. Kasi yung iba talagang sabi nga nila, kapag makakita na masasarap na ulam, akala mo katapusan na ng mundo. Diba? Gusto nila sagad-sagaran. Kaya anong nangyayari? 1 o 2 bahay pa lang, pangatlo hindi na kaya. So hindi na madali-dali. Pero yung mga magagaling, katulad nitong si Albert Balonzo, ang style niyan, patingin-tingin lang yan, papili-pili lang ng ulam na hindi niya natitikman. So at saka hindi na yan naglalagay ng kanin sa pinggan, puro ulam na lang. Pagkatapos, babanat ng konting atsara. Pagkatapos, maya-maya magpapaalam, akala mo pauwi na, hindi. Lilipat lang niya sa ibang bahay. Ganun din po, ganun din talaga ang ugali ng mga probinsyano. So, lipat-lipat lang. Pagkatapos, pagdating naman sa kabilang bahay, titingnan ng ulam, halimbawa yung hindi ko pa natikman. Kasi, halimbawa, sa umpisa, may adobo, may kaldereta, kung ano-ano pa. So, natikman niya na yan. Kaya pagdating sa kabila, titingnan niya kung alin ulam ang hindi niya pa natitikman. So ang gagawin niya, lalampasan ng yung iba, tatargetin yung hindi niya pa natitikman. Ganon din sa panghimagas, ganon din. Kaya kahit 5 bahay na napupuntahan niya, nangangalahati pa lang dahil sa kakapili ng ulam. Ganon din sa inumin. Halimbawa, doon po sa unang napuntahan ng handa, tuba, gin, 4 cantos. Di ba? So magsasyat lang, isa lang. Pagdating doon sa kabila, nakita niya emperador. Siyempre, hindi niya pa natikman yan. Iinom siya uli, mga 1 o 2 shot. Saka siya lilipat. Pagdating niya sa kabila naman, nakita niya ang inumin, may gin, may tuba, at saka may pundador. Yung tuba at saka gin, natikman niya na. Kaya ang gagawin niya, iisnabin niya yung 2. Doon siya babanat sa pundador. Ganun din po, ganun din ang takbo sa iba. Ganun din. Kaya kapag kasama mo itong si Chief Osorio, si Chief Balonzo, pwede mong gayahin, pero minsan pwede mo rin iwanan. Di ba? Kasi kapag siyempre ikaw 2-3 pa lang na bahay, punong-puno ka na, samantalan itong si Balonzo hindi pa, nangangalahati pa lang,
dahil gusto niya lahat ng ulam na niluto doon sa 10 bahay, gusto niyang matikman. Ay tukukin na, halika na, umayo na, ipahaya ang tagumpay niya. Halika. Sabi ni Chip, Marites daw, Marites. Iyalangan naman sabihin ko na ako ang gumagawa niyan. Tama lang. Tama, Chip, Marites yan kasi nahiya kong sabihin ko sa inyo. Ngayon ang panahon, di na uso ang magpaksulay. Ngayon ang panahon. So doon po sa ating mga kaibigan, Luzon, Visayas at Mindanao, ang oras po natin ay ganap ng alas 9:55 ng gabi. Dito po yan sa impilan ng ating Paranaque Net Radio Worldwide. Siyempre sa ating programang Manibela ng Masa on the go. Ang diablo ay tukukin na, halika na, Halika na, halika na. Diba? So, ganun din po, ganun na. Doon po sa ating kaibigan, dyan po sa Oriental Mindoro, ito pong si John Osorio. Opo, itong chief reporter natin na si John Osorio dyan po sa Oriental Mindoro. Opo, ilang araw na hindi na nagpaparamdam. Tila masarap ang buhay, tila wala ng brownout. Kasi kapag walang brownout, hindi tayo naalala. Kapag brownout, naalala tayo kasi walang elaw. Kasi wala silang aircon, mainit. Pero kapag bumalik na yung kuryente, siyempre sarap buhay, limot-limot na tayo. katulang mga gila. So doon po sa atin mga kaibigan na kahapon. Kahapon pala, no? So tayo po ay nag-cover doon sa celebration ng birthday ni yun sa celebration ng birthday ni Mayora Amy Calixto. Aba, mantakin mo si Mayora pala ay magsi-62 na. Pero tingin ko po para mga more or less 45 lang. Batang-bata pa po si Mayora Amy Calixto, pero ang kanyang panunungkulan dyan po sa Lungsod, Pasay ay tila talagang maganda, no? Nakatatlong termino siya bilang congressman. Opo, ngayon tila pangalawa niyang termino. Pangalawa niyang termino bilang punong lungsod o pangatlo. Talagang maganda po ang nagiging tema ng kanyang birthday. Opo, bagamat hindi tayo nakakain kasi walang pagkain. Opo, pero ang maganda doon, nakainom naman tayo ng tubig, dubli-dubli pa. At ang pangatlo doon, nakapanood po tayo noong tawag noon, yung celebration, yung mga event. So napanood natin yung magagandang dilag. Opo, so maganda po yung mga palabas nila at saka yung batang-batang singer, aba? Mr. Chairman, sino ba yung singer na Amy Calixto? So magaling. Gigi si Gigi Dilana daw, Gigi aba, tamang-tama, galunggong at saka mantika. Gigi Dilana. Yung Gigi daw, ginamitan ng mantika. Gigi Lana. Ganun ba yun? Dilana. So biro lang yan, Chef, kasi magaling kumanta. Kasi mga ganun ang mga performer, Pagdating sa stage, talagang akala mo, talagang magandang dating. So magaling siya sa rock, magaling siya sa, in short, magaling siyang kumanta. Kaya lang, sabi nga po nila, siyempre,
Kapag sikat ka na, hindi ka na pwedeng malapitan. Oh, pero hindi dahil doon sa ayaw noong sikat, kundi ayaw ng mga bouncer. Oh, di ba? So, yung mga bouncer talagang kapag palabas na yung si Gigi Dilana, ay talagang hindi na madapuan ng mga mga tagahanga, pero naghinayang lang ako kasi siyempre kapag ikaw ay isang sikat, sana once in a while naman sana maging maluwag yung mga bantay mo doon sa yung mga tagahanga kasi napakaswerte mo. Pinag-aagawan kang makamayang ka man lamang. Oo, samantalang akin abot kamay ko na. Inaabot ko ng kamay ko, tinatanggihan pa. Oh, inaabot talaga. Sabi ko isip-isip sa anong pakialam ko dyan sa kamay mo na yan. Di ba? So, yung iba naman, yung mga sikat, iniiwas na ang kanilang kamay, talagang binipuwersa pa dahil, siyempre, mahal sila ng taong bayan. Oo. Samantalang itong si Chip Balonzo, kahit dalawang kamay nang inaabot, hindi man lang pinapansin. Di ba? So, nangyayari talaga yan. So, maganda po ang performance ni singer Gigi Dilana. Kasi talagang maganda. Pinalabas natin to kahapon, Chairman, pero yung isa naman na yung kanilang isang panauhin, matindi. Maniwala kayo sa hindi sa akin, matindi siya. Tiradora pala, tiradora. Tiradora nung event. Siya po ay may pangalan din sa industriya siya po ay isang komedyante. Magaling siyang magtrabaho sa stage. Nagkaroon ng event. Nagkaroon ng mga contestant na nagkaroon ng 10 contestant ibig sabihin maglalaro doon sa taas. Pero magaling din siya mang-hold up ng harap-harapan. Alam nyo kung anong ginawa? Palibasa nangangailangan ng siyempre may palaro, nangangailangan ng premyo ba? Magsimula sa congressman, sa mayor, vice mayor, sa lahat ng mga konsyales, pinaglabas talaga ng pira ng harap-harapan. Sabi ko maganda pala pag mga ganitong mga magagaling sa entablado. Kahit mang-hold up ka, pinapalakpakan pa. Di ba? Pero lang yan. So in short, yung po mga nandoon lahat talaga nagbigay. Yung bigay na sobra-sobra doon sa premyo ng contestant. So maganda ang strategy, maganda. Gusto ko sanang gayahin, kaya lang mukhang hindi kaya ng apog ko. So medyo kapag ang mukha mo manipis, hindi kasi tulad ng kapal ng hollow block, baka hindi mo kayanin Opo, kasi pag hiningian ng 10,000, kapag tumawad ka ng 9,000 na lang, hindi pwede. Dapat eksakto ang bigay mo kasi hindi pwede ang kulang, pwede sobra. Di ba? Ibig kong sabihin, kapag hiningihan ka ng 5,000, hindi pwede ang 4,000 ibigay. Pero 6 o kaya 7,000, pwede. So ganun kagaling yung host na yun komedyante siya pero ang mukha niya
Parang sino ba yung mukha nun? Hindi ko kasi matandaan. Kasi basta Holdapera, hindi ko natatanda ng pangalan eh. Hirap akong tanda ng pangalan. Siya ay yung mukha niya medyo malapad, malaki ang katawan. Alam mo ba yung katawan na sabi nga po nila, lumba-lumba. Kapag ikaw inapakan, siguradong matutupi ka. So hindi siya maganda. Hindi na maganda mukha, hindi pa magandang katawan, at paminsan-minsan hindi rin magandang pananalita. Kasi sabi nga po doon sa isang konsyal, bago ka pala, bago ka, dapat malaki ang bigay mo. Dahil para maramdaman ng iyong mga kababayan na ikaw ay handang magbigay, handang magserbisyo sa tao. Kapag ikaw ay hindi magbigay ng malaki o doble, malamang kuripot ka talaga. So magaling. Buhay asigla sa mga anak ng Diyos na nangihina. Halika na, humayo na, ipahaya ang tagumpay niya. Halika na, ang magdala kalakasan. Okay, doon po sa ating mga kaibigan alas 10 na. So ako po ay humihingi ng paumanin sa inyo. Opo, dahil ang programa natin ay tila nauna doon sa mga videos clip. Na pinalabas natin dyan mula po dyan sa National Press Club naman. At tayo naman po ay nauli at tila tayo po ay so wag po kayo mag-alala dahil naikwento ko naman sa inyo yung birthday ni Mayura. Diba na yung birthday ni Mayura talagang maganda. Pero yung isang nagpapatawa talagang hindi siya maganda pero kumita ng sobra-sobra. Okay, doon po sa ating mga kaibigan Luzon, Visayas at Mindanao, ito po ang inyong lingkod. Opo, Gaspar Latam na nagsasabing sa umagas tanghali maging sa gabi, tayo'y magkakasama-sama dito po sa ating programang Manibela ng Masa on the go. Bye-bye! Bye-bye, Mr. Chairman! Happy birthday! Doon po sa ating mga kaibigan na nasa online, hindi ko na po kayo maisa-isa. Mr. Alberto Balonso, ha? Happy birthday. Sa'yo ang pagkain, sa'yo ang inumin. Happy birthday. Sana'y mabusog mo kami. Happy birthday. Sa'yo ang inumin, sa'yo ang pulutan. Happy birthday. Sana'y di tayo malasing. Happy birthday. Sa'yo ang tugtugan, sa'yo ang sayawan. Happy birthday. Sana'y lumigaya ang lahat. Happy birthday. Sa'yo ang pagkain, sa'yo ang inumin. Happy birthday. Sana'y mabusog mo kami. Happy